Bago ko palibutan ko mo, puro sa Espiritu sa mga Panginoon days doon ka. Nay, malagaw-lagaw ba? Kabala. At to sa may beauty. Lawan ako may sunset to. Kapag natapos na dito, makatuto na yun kay Lula Kandi. Basi lang lahat niya lang pang to. Ano niyo naman? Kanami kita na balik at libot yun, no? Kaplis ka, kanami panghangin. Kagayod na sa COVID eh. Sige nubla, para mabutan na sunset. Tanto to sa sunset. Yung suran di sunset. Pero namigyan po ni Jabyo sa babaw na. Amo jud gali ka nami sa tubungan. Kaglantawan niyo lang ang mga bukid, perti para ka nami. Kagrak-raka para ang mga puno. Dali lang bala, may pamangkot ako ninyo. Ano ra? Kung kamo pamangkoton, ano gusto niyo matabo sa banwa natin sunod? Banwagid. Sige lang gani. Para nakin gusto ko mangin malinang kag main-mainuswagan ang banwa kang tubungan. Akan ta na gusto ko lang kita na mabinuligay ang mga tubunganan. Uy, ikaw tandaan mo gusto. Ipusanti mo dyan, no? Ako? Buhay ko ang ginapaminsar ang gusto ko. Ikaw? Ako? Ha? Hindi ah! Ikaw? Ano gusto mo? Ako? Simple man lang ako gusto, Kung ano man makita natin dyan talad. Taad, hasta sa nung year, magbag-o, no? Taad, kung ano ka nami, natura kang mga bukid natin. Mabdan pa ka mga bata, ta? Lo, mga bata-bata rin mo. Mura pa gani ako sa bat. Dutom na ra. Tabla, kadal sa balay niyo kandi. Manyapon ta to. Lahat naman ko to sila kandi nagpang. Ano ay kalayad ah? Kaya pusong na dyan, Kristen tayo. Ganun. Kino? Why? Hapoy ba? Ay, maya. Amo na dyan kamalig nila kandi. Bagorno. Ay, kamaya, makapaway naman ta. Lahat ba ni Rila? Yan na irang pusong ko rin. La kami dala. Ang apo mo. Mga ay. Ila. Dali ang mga gwapa, kagwapo ko nga mga apo. Dali ka mo siya. Miyad nga kabila. Bayad man. Gabihan. Hindi ka mo nagarali. Naglago-lago kami na. Nabay-bay kami din. Boring ka sa balay. La, daw na simutan ko raha mo, lao. Kalagpalay. Ay, yun. Dari ko daan sa may yung baryo karoon. Pero, dali. Kain ka muna dyan. Baka makakain. Ay, mga apo. Himas ka muna dyan ha. Kaya mawala ko pintas ko. Sige lang, kami lang niya bahala, la. Kain na. Oy, kapangadi ka muna. Ay, Pag-biba. Ay, na riyan ay. Nakaraka para na ni Boy Boy. Ako ni Wilang Ray. Ako na rin. Nakapapal-kapal ni Lula. Gamay lang dyan, bay. Sana lula ka. Busog naman ako. Yamat ni Batara. Pakaisa mo raman. Bata ko ba? Ay, Bo! Banaw? Ay, sus! Nalipat ako mag-charge sa kanya flashlight sa baril. Kay na ba? Sige lang, may kinki man di dyan. Ay, ako lang dyan, la. Ako lang masindela. Sige dyan. Daga, na-burn out man. Minakurintilot, guro nga sa pusti ay.
Ano ba? Wow, mura kayo yung bibilan. Hindi mo kala yun, mang. Tuway? Te? Sisuri rin eh. Ikaw pa may sakto, kuno pa may sala. Nulaw, dala ko makuno na dangladan na. Ano yung dalok-dalok mong iwi mo? Tama rin ninyo, Ra. Masara ng pinggan kay butang sa banggirahan. Ay ako lang mahugas. Dali ka mo kay Pasig na pangitaran ka mo ni nanay nyo to. Karoon karaan kita. Pura kaso laan, nakalising siya naman kami to kay nanay nga kung magabihan kami, hindi na magkabalaka kay dyan lang kami sa kamalig mo maturo. Kagisa pala, naidlawron man kami maturog, idyamang. Kung amura gali, may banig man kagulunan, idya ah. May habol man kag pangitaalan ninyo to. Nag-plastara. Mag-idya man ako maturog para mahimaw ko kanino. Ay! Nagay ka mo dugsing dyan. Kay gabi iren, basi maburuklan ka mo, brand out nga daan. Sige, Lola! Ano nga mga daw? Ano na? Lasi nang ano na nagababakla. Sa ines dyan lang. Uy, ay, ura, gid ako nagsala. Maan, gid lang nga kabataan siya. Pagpaimun lang ka mo, babe, gabi iren. Pero ako sila nga, may libro ba? Lula! Nakita ako dyan, picture sa baul na. Namukan-muka na mga mukha baol dyan? Abi, dar adya. Unta-unta. Ano dyan, amo dyan una nga pagselebrar natin kang tubong-tubong festival. La? Kakano gidra na umpisa ang tubong-tubong, bay? Ay, nag-umpisa ra kang 2002. Amurang una nga pagselebrar natin. Kung sa'yo ron, 20 rin katuig talad. Good. Dali ka mo kay istoryahan ta kang kagkasaysayan kang tubungan. Ang mga tubungan nun, kauna, rako ang pagpati nga kinaragto. Nagapati sanda sa mga bagay nga hindi makita. Pareho kang kama-kama, kapri, inkanto, kag tamawo. Ang mga elemento kadya hindi ka isa malikawan. Nagatao kang halit sa mga tao. Gani ang aton mga kamalaman sa babaylan o konserwano nagapangayo gid kang tabang para sanda mabuligan. Tama yan! Limanay! Masakit! Masakit! Sige pa! Muna yan! Sige pa! Araga! Ga, kaya mo dyan! Ilalang ikaw! Wala ko mahadlak ni mo! Halin dyan! Halin dyan! Hala? Karadlakan mo rin lulaman? Uy, nadlapakan, gabi pang naan eh. Hey, maanda ninyo ah. Amura gani, namiyan ta mo maingga dyan sa balay ni Lula kay kinistorya na kita. Di man natuhod. Pero dali lang gid ala. Balik kita sa pamangkot, kabula kang kina. Din gid nag-umpisa ang tubungan, haw? Mga po, nag-umpisang tubungan paagi sa pag-amot-amot kang mga tao. Nagtubong sanda para mapundar ang lugar. Nag-agto ang mga narisari nga mga banwa kaging hingaranan nanda ang aton nga lugar nga Tinan. Ay, daya!
nga mga prutas kag inugtula. Lokdo naman nga mga tagaliyon. Hindi madura ang aming presensya sa kadya nga pagtiriripon. Rinsan kami nga mga ibarasnon! Dara ang mga urang halin sa subakang tangyan. Nagaugyon kami sa pagtiriripon. Kang mga kabanwahanan. Marayo ang amon ginhalinan. Agod pagtiripon makatunan. Tara ang mga humay nga patubas kag isda nga binuro. Amot namon nga mga tibawanhan. Nagaisa kami nga gimbalanon. Sa lihok kang dyan nga pagtiripon. Amon dara ang amon pagkaisganat. Halin sa amon kamalaman. Kag mga isda halin sa amon nga baybayan. Kang tuig 1769, nangin arabal kita kang gimbal. Rako nga mapanghangkat kang kabuhi ang naagyan sa aton mga kamalaman mga apo. Di, anong natabo lula? Halit sa pangabuyan ang natabo kang mga tuig 1800. Nag-atake ang mga bandido sa aton nga banwa. Ala, grabe nga mga bandido ba? Uod mo, tanan nga sa patong bata nagin pong nakaw. Sukod sa to mga apo, nagpulaw sa pagbantay ang aton mga malam. Ginkudalan nanda ang palibot kang banwa para hindi makasulod ang mga bandido. Di, ano da so natabo la? Isara naman ka maragtason ang natabo sa aton kasaysayan. Ano raman lalo la? Ang bubon kumon, kinakabig kang mababaylan nga isra ka sentro, kang haligi kang aton kalibutan. Hala, tod ka lula? Sa tubongan nagali makita ang isa ka harigi kang aton nga kalibutan eh. Nanamiaw? Pupulan ka kang gaman ra. Nakamalin nga. Kay man mga apo, ang mga babaylan nagabisita kada Semana Santa sa tagsa katuig sa Balabago. Sanda nagahiwat kang ritual para mga yuuran. Ukon, magpasalamat sa bugana nga ani nga ginatawag panait.
Ano daw sa lula? Abril 8, 1864, isra ka natabo sa aton mga kasaysayan nga hindi gid malipatan. Te, anong tabo lula? Kubuong kubo. Samtang nagahiwat kang panait ang mga babaylan, maiso ka ginagtunan ni Padre Isidro Badrina, isra ka pari ni Agustino, ang aton banwa. Ang balabago kag ang mga babaylan, gintudlo ang husto nga dalan sa pagtuo. Undatin ninyo ang inyong ginaobra! In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctum. Amen. Mis hermanos y hermanas, estamos reunidos aquí para aquí las buenas nuevas de nuestro Señor. Atin dapat isikway ang mga dinumaan ninyo nga ginatuuhan. Kay isa lang ang Diyos, el Señor nuestro Dios en los cielos. Apang ang Diyos na ginhambal mo, bago lang namon napalaan. Papaton pala niya kami sa iya ginarian? El o Diyos amoroso, batunan ninyo ang Ginoo sa inyo tagipusoon ay pagabatunon maniya kita sa ginarian sang Diyos. Ano nga Diyos? Wala kang Diyos! Naglupa ka dyan! Ang kalibutan! Ginadumalahan ka mga espiritu! Kag kami! Kami ang isarigan! Ang kutbantayan! Ang parigi kang nakatungdan! Ang kuburan ng balabago! Blasphemia! Ang pagagismo ninyo nga pagpati! Butik ng mga dyablo! Tikwayan ninyo ang dinumaan ng mga rituales! Amon ang lupa ka dyan! Amon ang mga pumunuyo! Nadya! Ang pagtalikod sa mga espiritu! May kabaylo nga gaba! Ang gaba! Wara untat nga gakauhaw! Hasta magpunan kang dugo! Ang diya nga kauhaw! Sa mainit nga bayluhanay kang mga tinaga, gulpe may nagparapit sa makaluluoy na pari. Wara ako ginakulbaan sa inyong pagpamahog. Maula man ang dugo ko sa lupa nga aken ginatindigan, aken na kamo napatawad. Kay ang Diyos, Diyos kang paghiliusa kag pagbalangga. Kag salbaron niya ako sa anuman nga peligro. Tingnan! Akon! Mga Diyos! Namasalbar ka nimo! Tingnan! Ang gaham kang Diyos! Kang dumulong! Ang kalibutan! Amon pangimatyan! Agod! Mapadayon lang ang ritual nga amon na andan! Napilasan ang pare. Ginbangkaw ni Ramos sa tuo nga bahin ang analawas. Lusot sa ana nga likod. Bangod sa madalom nga ang anapilas, ang pare nagtaliwan. Ana ginhalad ang kabuhi, agod baskugon pa ang pagtuo kang mga tubonganon.
Nagpatindog kang krus sa balabago bilang buhing handumanan sa nagtaliwan nga parit. Subo ba na lula man? Nagbibiman ako ba? Uy, man sipad eh. Baday na no? Ano daso na tabulula? Nanginhilway rin kita nga banwa kag nagbulag sa gimbal kang Mayo 1, 1938. Ginproklamar ni Pangulong Manuel L. Quezon ang Executive Order number 143 kag nanumpa ang 11 nga mayor nga amo si Attorney Miguel Taga. Happy 21st Tubong-Tubong Festival Banwang Tubungan! Te, partner, kamusta ang imong experience kahapon? Ba partner, grabe, na-enjoy gid ako kang akan nga experience ang kahapon. Kay manaan mo raka-raka gid ang mga activities nga andagin handa para kanatan nga tanan. So sa talad, mas nainganyo bagid ako nga subaybayan kung ano pa bala ang mga pasabog nga andagin handa para kanatan. Gani man, partner, excited man ako sa kung ano man ang ginpreparar nanda para kanatan talad. Pero antes ang tanan, pahibalo lang nga alas 4 kaginaaga naghiwat kita kang Diana, hagin pagasundan kang Thanksgiving Mass sa aton St. Anthony Abbot Parish Church. Para formal nga pag-aumpisahan ang aton programa sa talad nga adlaw, ginapangabay ang tanan sa pag-imaw sa atin sa pag-amba kang aton national anthem, pagpangamuyo kag tubungan him. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, ewas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, makituwing at araw niya kailan pa may di matitindig, luman ang araw ng warhabit pagsinta, buhay langit sa piling mo, ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
against COVID-19. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Nalulutan, banwa ko nga natawhan. Batag sa kagkabukiran, manggad nga sang diwaging tugyan. Kumuluyong maabi-abihon, nga sa imo palagindihon. Bisan diin sila huyupon, ikaw ubanwa ilabanikon. Tubongan kung nahamutan, dungog mo amon titigan. Ang kabudlay kagkadalagan, amon dapat nga tinguhaan. Kauswagan kagkahimayaan, madali mo nga maaguman. Ikaw banwa amon dulutan, sang sari-sari nga kadalagan. Tubongan ubanwa ko, sang kabuhi dapat halaran. Tubongan palangga ko, padayo na ang kauswagan. Tubongan nga nalulutan, banwa ko nga natawhan. Patag sa kagkabukiran, manggad nga sang diwaging tugyan. Kumuluyong maabi-abihon, nga sa imo palagindihon. Bisan diin sila huyupon, ikaw ubanwa ilabalikon. Tubongan kung nahamutan, dungog mo amon titigan. Ang kabudlay kagkadalagan, amon dapat nga tinguhaan. Kauswagan kagkahimayaan, madali mo nga maaguman. Ikaw banwa amon dulutan, sang sari-sari nga kadalagan. Tubongan ubanwa ko, sang kabuhi dapat halaran. Tubongan palangga ko, padayo na ang kauswagan. Tubongan ubanwa ko, sang kabuhi dapat halaran. Tubongan
Sa talad nga kahigayunan, pamatian nato ng mensahe kang tatay kang aton nga banwa, Honorable Rukito G. Taksagon. Para sa mga pumuluyo kang atong tungsod Pilipinas kag iban pang mga nasyon, tulad nga adlaw Mayo 1, adlaw kang pagpanikaseg kang mga obreros kag mga labor unions. Para kanaton nga tubunganon, isadya ka mas espesyal nga adlaw kag nagasugod sa pagpasalamat paagi sa isa ka misa na ginabuylugan kang mga tumuluo nga Romano Katoliko. Tulad nga tuig aton liwat ipakita ang makasaysayan nga istorya, kultura kag pagtuluhan nga nagiya kanaton sa tulad nga panahon. Paagi sa tubong kinaiya nga duna sa mga tubunganon. Ang konsepto kang diya nga mga bugay inyo masaksihan suno sa pamaagi kang bag-o nga normal. Agod nga hindi kita magbiya sa aton natawhan. Sa baylo, padayon pagid naton nga buylogan, gani sundin ninyo ang kada programa tubtob sa pagtakop kang Mayo 1. Hindi lamang para kamo malingaw, kundi para inyo lubos nga mapangabuhi ang inyo pagkatubunganon. Rakagig nga salamat, Mayor. Atan naman nga pamatian ang reading of the Executive Number 143 nga iga-presentar ni Honorable Jomel Imbate. Manila by the President of the Philippines. Executive Order Number 143. Segregating from the Municipality of Gimbal, Province of Iloilo, the former Municipality of Tubongan, and organizing the same into an independent municipality under the name of Tubongan with a set of government in the barrio of Tubongan. Whereas, many of the inhabitants of the former Municipality of Tubongan have petitioned that the same be separated from the present Municipality of Gimbal, Province of Iloilo, and recognized into an independent municipality. Now, therefore, pursuant to the provisions of Section 68 of the Revised Administrative Code, and upon recommendation of the Provincial Board of Iloilo, the Honorable Jose C. Zulueta, Assemblyman from the 1st District of Iloilo, and the Secretary of the Interior, the former Municipality of Tubongan is hereby organized and re-established as an independent municipality under the name of Tubongan with the set of government at the barrio of Tubongan. The Municipality of Gimbal shall consist of its present territory, less the territory in the former Municipality of Tubongan. The organization herein made shall take effect May 1st, 1938, done at the City of Manila, this 15th day of March, 1938, in the Commonwealth of the Philippines. Signed, President Manuel L. Quezon, President of the Philippines. Salamat SB Jomel, mga abyantawan man natin ti tiyempo nga pamatian ang mensahe kang aton nga Municipal Government Assistant, Department Head of Municipal Economic Enterprise Office, and also the Tourism Officer Designate, Mrs. Marlene Tagodar. An understanding of success and failures of the past is important if we are to grow and make progress for the future. My fellow Tubonganons, as we are once again celebrating our 84th year of emancipation and self-determination, being declared as independent town way back in May 1, 1938, through Executive Order 143, issued by the then President Manuel Luis Quezon. And as we celebrate the 21st Tubong-Tubong Festival, umpisa Abril 30 tubtob Mayo 1, aton liwat balikan ang pagkilala sang atong tradisyon, kinaiya kag kultura bilang nagapanguna nga sangkap sa pagpreserbar sang napagkit nga historya sang aton banwa.
kabahin sang sini nga selebrasyon ang pagpasundayag kang aton local film documentary via Facebook Live sang Bahandi Part 2 nga ginatiguluan Ugsad sa Abril 30, 2022 alas 6 ang takna sa Kasisidmo. Bilang kasugpon sang naumpisahan nga istorya kang piniyakan daraga nga atin nasaksihan kang nagligad nga tuig, now let us discover the full interesting story behind this spectacular shaped mountain which is one of the most visited tourist spots kang atin banwang Tubongan. Discoverya kung paano nag-ugsad ang istorya sa sini nga obra maestra. Ini ang inyo tourism officer, Mrs. Marlene Tagudar, kaupod ang membro sang Municipal Tourism, Culture and the Arts Council sa pagpanguna sang aton pinalangga nga Mayor, Honorable Roquito G. Tacsagon, nagaagdagit kaninyo tanan sa pagsaksi sang sini nga pinasahi nga film documentary nga natigayon tungod sa pagtubong kang mga abilidad kag talento kang mga local film artist nga mga tubonganon. Sa liwat, padayon kita sa pagtubong, tubong-tubungan. Salamat gid Ma'am Marley. Sa atin pagtubong, atin nasaksihan kung paano kita nahugbo para malabot ang handog. Igadi, para mas mangin mainit bagid ang pang-abi-abi natin sa tagsa-tagsa, atin pamatian ang mensahe ni Governor Arthur Defensor Jr. My warmest congratulations to the people of the municipality of Tubongan and to the municipal officials as you celebrate the 21st Tubong Festival through a digital presentation. I commend the pool of artists, writers, and enthusiasts for producing this virtual event which aims to showcase the vibrant culture, tradition, and history of Tubongan, especially to the younger generation. I am pleased that despite the challenges and difficulties of the pandemic, you took time to celebrate this meaningful annual occasion. I hope that this virtual event will also serve as an avenue for the promotion of the tourism potential of your municipality to a global audience. Again, congratulations to the municipal officials of Tubongan and the organizers of this virtual event. Keep up the good work and more power. Madamo kay nga salamat Gob sa imo mainit nga pag-welcome kang aton mga kasimanwa kag mga bisita nga nagalantaw tulad sa aton nga Facebook Live. Partner, ano gani ang mga nagakaratabo ang kahapon man? Kang kahapon, partner, gindeklarar ang opening kang aton nga virtual Tubong Festival kag aton gid nasaksihan ang mga aktibidades nga ginpreparar kang aton nga LGU. Bloodletting activities, second coconut planting, pensyak silat pagtubong kang kinaadman, Bahandi Part 2 ang Ugsad, kag Project Sayaw 2.0. Pero partner, wala lang dyan nagatapos ang pag-celebrar natin kang aton Tubong Festival partner. Kundi rako pa kita kang dapat bantayan yung mga presentasyon. May idya kita sikad kontra pandemya, pintas sa pandemya, art exhibit, laragway, a photo contest and exhibit, kag highlight kang aton virtual celebration kang Tubong Festival, ang panganinaw, ang paghanduraw sa istorya kang banwa at tubong digital film documentary. Kag tanan kadya partner ipagwa karon sa hapon. So mga abyan, kinita ay kita karon alas 5 sa hapon diri sa aton nga virtual tubong celebration. Happy Tubong Festival kanaton nga tanan. Welcome liwat sa ating 21st Tubong Festival kag second virtual celebration. Ija kita tulad kay di syempre ang ating nga celebration hindi kompleto kay migin preparar ang ating nga committee nga pag-twist which is ang paraffle. Kang gapon, di ba may mga winners kita or set of winners nga daag kang nagakalain-lain nga premyo. Kag sa tulad basi kamo ang maswerte nga magadaag kang amo nga pa-premyo. So, don't forget to follow the rules. Don't forget to like and subscribe the official Facebook page of Tubongan, and also you have to share this live streaming publicly using the hashtag Tubongan. And we have here new set of prizes nga mga at stake in which nga basi kamo ang sunod nga magadaag. We have here
2 grocery items or 2 grocery packages. Also, may magadagman kang isa ka 500 peso worth nga load, dalawa ka 200 peso worth nga load, apat ka 100 peso worth nga load, kag may dalawa kita ka flash drive. Flash drive, here we go. May dalawa kita ka flash drive at stake, and also 1 power bank kag isa, there you go, isa ka headphones. So these are all the prices at stake sa talad. So stay tuned kay basi ang inyong pangaran malawagan. Now, first 2 winners of our grocery. Lantaw lang sa ating screen. 3, 2, 1, spin the wheel. We have here, oops, the grocery package, the lucky winner. We have, congratulations to, yeah, there you go, Alcel Tabongao Tadiake, our very first winner of our grocery package. Congratulations, Alcel. The second one, focus your eyes on the wheel. 3, 2, 1. Oops. Well, do it. 3, 2, 1. Spin the wheel. There you go. Our second winner for our grocery package. Congratulations to drum rolls, Emerhos Halbona. There you go. Our winners for our grocery package. All right. Darwa pa na ka winners. We will now go to the winner who can avail 500 peso worth load. Here we go. 3, 2, 1. Sino yan? Eyes on screen. Congratulations to Ira Kate Takadaw Kaminyan. Palakpak! There you go. Congratulations, Ira. Okay. Sa kangina, may isa ka winner kang 500 peso worth ng load si Ira. Now, we will be having 2 winners for 200 peso worth ng load. Sino ay han? The first winner, 3, 2, 1. Sino ay han? Congratulations! Our winner for 200 peso worth ng load. Ay, wala. Data ko lang ba? O, tika lang. Diba? Isa pa. 3, 2, 1. Let's go. Drum rolls. Congratulations to... Woo! There you go. Congratulations, Marianne Tano Tadiake. Alright. Si Marianne nakadaag kang 200 peso worth ng load. The second winner to avail this prize. 3, 2, 1. Sinayay. Congratulations to the lucky winner. Oh. We have here Angeline Maria. Very, very big congratulations to Angeline for winning 200 peso worth nga load. Alright, so sanda pala ang ibang nga mga winners natin. Kag if you really wanted to win some of the prizes that we have, again, don't forget to share this live stream publicly using the hashtag tubongan. Kag hindi mag-comment or mag-spam ka comment sa atin nga comment section because hindi na ma-recognize unless you will be sharing our stream or live stream publicly. Alright, now we have here the next set of prizes at stake. 4 winners for 100 peso worth nga load. The first winner we have 3, 2, 1. Spin the wheel. There you go. Congratulations. 2. Okay, we have here Glory Beth Taghaw. Nice, may automatic clap kita from our audience. Mga audience dyan sa studio. Congratulations, Glory Beth. That was the first winner for 100 peso workload. 3 more. The next one. 3, 2, 1. Okay, we have here the next lucky winner that we have. Focus your eyes on the screen kay basi inyong ngaran ng malawagan. Congratulations to Aragay Bossing Jonji Tamara. Durat lang na para tani Jonji Jamang. Hindi ito na ma-avail. Anyway, congratulations Jonji for winning 100 peso worth load. The third winner that we have 3, 2, 1. Congratulations! Also, winner of 100 peso worth nga load. Ano pag-pronounce? Katski
Congratulations to Katski C. Caparida. Okay, and the last winner for our 100 peso worth load, 3, 2, 1, spin the wheel. Sino yan? Bantayi ang inyong mga pangaran kay basi ka mo ang magadaag. Very big congratulations! Oops! There you go! Gusto tanga-tanga ko to. Congratulations, Mark Tabangkora! We have here our 4 winners for our 100 peso worth load. But don't lose hope kay raka-raka pa prizes ang nabilin kag basi kamo ang masunod nga magadaag. Now, we have here the 2 winners. We will be having 2 winners for flash drive. There you go. I think this is 16 GB capacity flash drive. The first winner that we have. Spin the wheel. 3, 2, 1. All right. There you go. Congratulations to. We have here. Oh. Toto squared in short. Congratulations, our first winner for the flash drive prize. Now may isa pa ka maswerte nga magadaag para sa flash drive or maka-avail kang flash drive. Ang mga email kay Toto. We have here 3, 2, 1. Spin the wheel. Congratulations to. We have here. Masisi tata. Anyway, congratulations, Blessy Faye Rosales Garcia. There you go. Congrats get Toto kag Blessy Faye for winning flash drive dua or dalawa ka flash drive. The next prize at stake, we have here a power bank. Pira ganito ang capacity ng power bank? I think 10,000 mAh. We have here 30,000. I'm so sorry. 30,000 mAh power bank. Who do you think is the lucky winner? Eyes on screen. Spin the wheel. There you go. Drum rolls. Anyway, congratulations. We have here congratulations to our winner, Mick Oral. Congratulations, Mick Oral. You just won a power bank with 30,000 mAh nga capacity. And the last prize at stake sa talad nga aga, we have here headset or headphones. Who do you think will be the lucky winner? You can avail this one. Eyes on screen. We have here 3, 2, 1. Spin the wheel. Sino yan? Very big congratulations, kids, sa makadaag ka dyan. Alright, we have here our lucky winner, Isles Tabiolo Villalobos. There you go. Ladies and gentlemen, mga kasimanwa mo to ang mga lucky winners sa tulad nga aga nga nagka-avail kang different prizes. So kung gusto nyo, again, nga mangin winner man, or you can avail those prizes that we have again, don't forget to share later on kay may second part pang atin nga celebration. Don't forget to share the live stream publicly using the hashtag tubongan. I think this is the biggest prize that we have for this celebration. We have here. Hindi makita. Kaya nag-ano na. Anyway, we have here 1 Android phone at stake. So basi kamo ang lucky winner nga magadaag. Well, anyway, we just want to thank, of course, the Tubong Executive Committee and Working Committee for working tirelessly to make this event a success. Marakagid nga salamat kaninyo nga tanan. Kag sa winners nga na-announce earlier, if you wanted to claim your prize, you can claim it at the mayor's office sa Lunes, from Ann. And sa mga winners kang load prizes natin, pwede ka mo ka-PM or private message sa Tubongan page or LGU Tubongan FB page. Okay? Alright, so mo dyan? Oh, there you go. Kitaan rin. This is the biggest prize, I think, nga mabual karon. So, bantay lang kay karon sa hapon, may isa pa kita ka part, o may dalawa pa kali actually ka raffle portion ang atin nga celebration. So, at this point, again, we would just like to greet everyone.
happy Tubong Festival. Thank you for tuning in and for spending your time with us. See you again karon sa hapon. And oh, yes, we will be watching a replay sa Tinion nga dyan. Okay, we will be watching a replay and standby lang if you wanted to participate pagid sa raffle karon sa hapon. Anyway, happy Tubong Festival once again. Tubongan! Por nuestro Dios en los cielos. Apang ang Diyos nga ginhambal mo, bag-o lang namon nabalaan. Papaton bala niya kami sa iya ginarian? El o Diyos amoroso, batunan ninyo ang Ginoo sa inyo tagipusoon kay pagabatunan maniya kita sa ginarian sang Diyos. Ano nga Diyos? Wala kang Diyos! Ang lupa ka dyan! Ang kalibutan! Ginadumalahan ka mga espiritu! Kag kami! Kami ang isarigan! Ang kutbantayan! Ang parigid ng nakatungdan! Ang kuburan ng balabago! Blasphemia! Ang pagkagismo ninyo nga pagpati! Butik ng mga diablo! Tikwayan ninyo ang ginumaan ng mga rituales! Amon ang lupa ka dyan! Amon ang mga pumuluyo! Kudya! Ang pagtalikod sa mga espiritu! May kabaylo nga gaba! Ang gaba! Warauntat nga gakauhaw! Hasta magpunan kang dugo! Ang diya nga kauhaw! Sa mainit nga bayluhanay kang mga tinaga, gulpe may nagparapit sa makaluluoy na pari. Wara ako ginakulbaan sa inyo pagpamahog. Maula man ang dugo ko sa lupa nga aken ginatindigan, aken na kamo napatawad. Kay ang Diyos kang paghiliusa kag pagpalangga. Kag salbaron niya ako sa anuman nga peligro. Dinran! Akon! Mga Diyos! Lumasalbar ka nimo! Dinran! Ang gaham kang Diyos! Kang dumuluhong! Ang kalibutan! Amon pangimatyan! Agod! Mapadayon lang ang ritual nga amon na andan! Napilasan ang pari. Ginbangkaw ni Ramos sa tuo nga bahin ang analawas. Lusot sa ana nga likod. Bangod sa madalom nga ang napilas, ang pari nagtaliwan. Ana ginhalad ang kabuhi, agud baskugon pa ang pagtuo kang mga tubonganon. Nagpatindog kang krus sa balabago bilang buhing handumanan sa nagtaliwan nga pari.
man. Nagbibibilo ko ba? Tuwi man si Padri. Badali na no. Ano daw natabo Lula? Nanginhilway rin kita nga banwa kag nagbulag sa gimbal kang Mayo 1, 1938. Ginproklamar ni Pangulong Manuel L. Quezon ang Executive Order number 143 kag nanumpa ang 11 nga mayor nga amo si Attorney Miguel ko mga apo, ang tsimpo kang hapon. Dito liwat nagantos ang aton mga kamalaman. Masako ang pagbakwit nanday aning apoy nyo, kauna para makalagyo lang sa hapon. Grabe mo gali na ka mga lulo kung tula natin sa una sa mga hapon. Pero sa piya ka mga paghangkat kag kasubo nga naagyan sa aton kasaysayan, ang pagtubong kang mga tubonganon amo ang nangibabaw mga apo. Siyempre, gid lang lula, lantaw abla tilad. Bisan may pandemya, kita nga mga tubonganon nagaisagid para magtubong kang aton ikasarang. Kag aton gusto ipaambit sa aton nga mga isig kataho. Kita nyo, ginasaulog na to ang Tubong-Tubong Festival, taga Mayo 1, isara na kasimbolo kang aton pagtubong sa isa kakatuyuan. Postura mga apo, amura ang mga bahandi nga dapat naton taguon kag ipaalinton sa mga henerasyon sa para abuton.
Matthew ka mati kay istorya mo lula, ha? Nay, katuro laway na. Nanto yung sa matyo. Katuro laway na. Mat. Bugtaw, mat. Uy, bugtaw. Mat. Hindi na lang iwi. Opo, saan to? Gani kinakapat Iwi pa na. Hindi ginagawa-gawa niyo man to kina. Ubos rin gani, ubos nyo kaan. Buskon mo lang, mikro to rumay. Nay ko lang sa banig, mat. Suyo na tama na. Maturog rin kita, mga apo. Turog, bro. Kitaan nyo ang habal nyo dyan. Ala. Sika, Nay, kita na. Akan dyan. Akan habal dyan. Kita na ang unan. Isolve. Kada isa ninyo may habal. Ipos lang ako pigalan. Sige na. Maturo kita rin. Ala. Ipagyan ko rin ang kiki ha. Sila. Sila ito ang tula. Good night.